Hello everyone! Welcome to my vlog. For today's video, gagawa ako ng simpleng low carb dish at ito yung ulam ko sa buong araw. So, alam ko sa mga nakikita nyo, I'm sure na alam nyo na kung ano ang lulutuin ko, pero kung hindi nyo pa alam, panoorin nyo hanggang dulo. Let's start by chopping our onions habang nagpe-play ang ating relaxing background music. And then, ang ating bawang na panggisa mamaya. Gagamit din ako ng red bell pepper, pati yung color yellow para appetizing ang ulam natin. Kalahati lang pala ang gagamitin ko kasi mag-isa lang naman akong kumakain para hindi masyadong marami. Hiwain ko lang sila ng pahaba and pa-square na shape. At yung ating carrot. Alam ko baka yung iba dyan tumaas ng kilay. Alam ko po na high carb ito. Lahat ng root crops actually. Pero palampasin na natin ang carrot na to kasi in moderate amount naman. Sayang yung potassium, yung beta-carotene for vitamin A, which is good for eyesight and immune system. Sabi nga, hindi naman perfect ang buhay natin. The same goes sa nag-iisang carrot na to. Meron din akong broccoli na very rich in potassium at sobrang favorite ko. At yung ating cauliflower. 1/4 lang ang gagamitin ko dito para hindi masyadong marami. And yung mga natira, gagawin ko silang cauliflower rice. Gusto ko yung cauliflower at broccoli sa diet kasi after mong kumain parang sobrang busog mo na. Parang stomach filler ba? And then yung ating cabbage. Siguro naman alam nyo na yung lulutuin ko, di ba? Halata ba? And at last, yung pangsahog natin, yung manok. At saka pala, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe ka naman para ma-inspire pa akong gumawa ng mga videos good for keto and low carb diet na katulad nito. Mag-start na tayo magluto. Gumamit ako ng coconut oil dito para panggisa. Unahin na muna natin ang sibuyas at bawang. Kapag medyo brownish na ang kulay, ilagay na natin ang manok para pamprito. At saka pala wala na akong mga measurement ha. Alam nyo naman na hobby ko lang pagluluto. So kung ano lang ang magustuhan ng aking panlasa, lalagay ko na lang at saka ayun na. Next ay yung ating mga gulay. Unahin ko na ang carrot. And after 2 minutes, isabay ko na yung ating mga red bell peppers. And then, ihalo lang natin ng mabuti. After 2 minutes, ilalagay ko na yung cauliflower at broccoli.
Magdaragdag din ako ng kaunting tubig dahil sa ayokong nalulubog sa tubig at na-overcook yung mga gulay. Mas prefer ko kasing crunchy sila, lalo na yung broccoli at cauliflower kasi ito yung pinaka parang rice ko sa dish na to. And then takpan lang natin para maluto sila sa hot steam ng tubig. O ayan, kita nyo diba? Napaka-colorful ng low carb meal natin na to. Gumamit din ako ng chicken cubes para mas malasa. Nilagyan ko din ng paminta at asin, and at last, ilagay ko na yung ating repolyo. At ayan na po ang ating low carb chop suey. O diba? Sabi ko naman sa inyo, sobrang easy nito at alam nyo to. So kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to subscribe, like this video, and let me know your thoughts in the comment section below. So maraming salamat sa panonood, and I hope to see you on the next one.